Good morning po sa lahat ng ating mga subscribers at sa lahat po ng ating mga kababayan at mga OFW sa anumang panig ng mundo. Ano po mga kabayan? Excuse me po. Matagal-tagal po tayong hindi nag-live dito sa ating YouTube channel. So, ang pag-usapan po natin ngayon mga kabayan ay ang oportunidad. Ano po? Oportunidad ng pagkakaroon ng maliit na pagkakakitaan ngayon. Ano po? Ngayon po ay panahon po ng election at ngayon din po ay nasa summer tayo. Lagi po nating iisipin kahit munting effort, kahit munting nilikha na ating gagawin ay pwede tayong magbenta, pwedeng ma-improve ang ating mga negosyo. Kaya samantalahin po natin habang ang araw ay bukas pa, maliwanag pa, lumakad tayo, sabi nga nila, ano? O sa mga nagnenegosyo ngayon ng lalo na yung mga bigasan, yan, yung mga sari-sari store. Take note po, ang mga blinablog ko po na negosyo ay hindi po yung mga pangmalakihan na mga korporasyon o ano, kasi unang hakbang para sa asenso ng buhay ang tinatarget ko po sa mga audience. Kaya sa mga magagaling ng vlogger at mga negosyante ay mag-share na lamang po. Ano po? Sa mga kapwa natin na maliliit na may negosyo, maliliit na tao at mayroong entrepreneur mindset ay napakaganda po na mag-umpisa muli tayo ngayon. Ano, habang wala pang bagyo, wala pang tag-ulan, naaalala nyo, nakikita nyo yung ginagawa ng mga kuton sa Ilocano, tawag namin yung mga ants. Ayan. Yun, yung ginagawa nila. Habang tag-init, nag-i-impact sila. Ang ibig sabihin nun, habang may panahon pa, magnegosyo, maghanap buhay man yan, mag-offer ng services, negosyo yan. Hindi ang negosyo, yun lang magbabay and sell ka, magpapatayo ka lang ng mga sari-sari store, grocery, bigasan, karinderya, pakainan, restaurant, hindi lang po yun. Any service that you have that you can offer that makagain ka ng pera, negosyo po yan. Ano po? Maging din po sa socio-political economic. Nangyayari po yan, yung socio-political economic talaga. Kasi ganun talaga po Kagaya po ng kaibigan ko rin, hindi pa siya nag-i-exit pero nakakreate siya ng safety training center. Ayan. At siyempre nakapag-create siya ng hello po. Hello, nakapag-create siya ng training center habang nandito siya sa abroad. So, may kita na siya sa training center pag nakakolekta yung mga kuwan po natin, pag nagbayad yung mga estudyante, meron pa siyang trainer's fee kapag siya ay nagtuturo po. Di ba? Kapag nagtre-training po siya, meron pa rin siyang trainer's fee. Ayan. Maganda pong tularan yun. No? Nakakapag-create po tayo ng trabaho. Which is, sa mga bagay na yon ay pwede nating maging inspiration po yun. Pwede nating i-copy-paste, sagdagan lang natin ng ating curiosity, ayan, sipag, tapos yung ating passion. Ayan, hindi naman tayo pwedeng pumasok kung hindi nating passion yan. Di ba? Kagayan din ng mga vlog ko dito. Kasi mayroon tayong socio-economic Siyempre, sa buhay natin, hindi nawawala yung politika, yung economics, at saka yung faith. Magkakasama talaga yan, sa maniwala tayo o hindi. Sa buhay, magkakasama yung tatlong yan. Hindi pwedeng mawawala yung isa man. Nakakadena yan sa buhay po natin. Ano po?
Kaya wag na po tayong magtaka kung ang bawat isa ay nagpupursigi. Ano po? Kaya pasok lamang po tayo sa mga ganong bagay. Ano po? Kaya pasukin po natin para hindi po tayo mawalan ng pag-asa. Ang mga bagay na yun ay kailangan po sa ating buhay. Kailangan po tayong magsumikap, magtiyaga, magpatuloy. Ngayon, kung haluan natin ng politika, no? Politika kasi hindi nawawala yung ekonomiya. Given na po yan sa ating buhay. Siyempre, kapag ka-inspirasyon mo yung mga namumuno sa'yo at mayroon silang mga nagagawang maganda sa gobyerno, at siyempre, sasabayan mo rin ng negosyo yan. Magne-negosyo ka ng kung ano kasi inspired ka, magsusumikap ka, okay. Kasi ang ibig lang sabihin nun, pag may prenosis ka ng mga dokumento mo, madali kapag maganda yung serbisyo. Yan, kung may mga programa din yung gobyerno sa mga trainings patungkol sa entrepreneur o sa mga livelihood, pwede mo rong ma-adapt yun. Ano po? At saka ang dami na ngayon din po na mga napapanood din po sa social media na pwede nating i-copy paste. Good morning. Pwede nating i-copy paste lahat yung mga yon sa ating buhay. Ano po? Kaya kahit sa ngayon pa, kahit nasa liblib ka ng bundok sa ngayon, pwede na rin tayong magnegosyo. Kasi mayroon ding farm to market road. Ano? Naman siyempre agriculture. Ang pag nasa probinsya po tayo at ano ba yung mga agriculture, alam na natin, mga gulay, mga hog racing, mga ganyan, gandahan lang natin. Kasi kapag meron po kasi tayong mga ginagawa at ito ay kuwan po natin, tututukan po natin at naniniwala po tayo na itong source of income, may vision tayo, may mission tayo sa ating ginagawa in the future, yung skills mo, yung interpersonal communication mo, nagkahalo-halo lahat yan, yung beliefs mo, yung foresight mo, in the future, makakamit mo yan. Ganun kasi hindi lang yung watering ka lang ng inyong mga pananim, mag-aalaga ka lang ng iyong mga alaga. Siyempre, iniisip natin yung planning, paano natin palakihin, paano natin i-market, paano yung step by step planning na pera na papasok, ilan po yung ibabangko natin, yung ipunin natin, ilan po yung investment po natin. Siyempre, iniisip po natin yan. Ano po? Hindi naman po yung kumita ka nga ng malaki, gumastos ka naman ng mas malaki, mas lalo po tayong maghihirap nun. Ano? So, ganun po yung buhay natin. So, hindi po tayo makapag-live ng matagal kasi meron po tayong trabaho. In conclusion po, bawat Pilipino, bawat OFW, bawat ama, ina o breadwinner sa kanyang pamilya o kahit hindi pa breadwinner sa mga binata, dalaga o sa mga middle class o sa mga nagtatrabaho na may pagkakataon. May pagkakataon na mag-invest kahit konti, mag-invest po tayo. Ano? Pwede tayong mag-invest sa ating sarili, pwede tayong mag-invest sa education, pwede tayong mag-invest sa anumang dyan sa mga Jollibee o ano, kung gusto mo. Pero kagaya ng sinasabi ko, pang maliitan lang ang aking sineshare para makapagsimula. Kasi marami tayong nakikita na kumikita ng sapat-sapat tapos biglang nawawala. Tulad halimbawa, pag sa season, halimbawa ngayon, may maganda-ganda ang kita ngayon. Kung kumikita tayo ngayon sa ordinary na manggagawa, ngayon may mga construction workers, may mga white collar jobs, may mga nasa middle class,
May mga sineswerte din ngayon sa fishing, sa farming, meron ding nagbi-business, nagro-rollings, meron ding peer-to-peer monies. Siyempre, kung hindi ka magtatabi ngayon, alam mo darating in the future, hindi naman mailang buwan pa, tag-ulan na naman. Pag wala tayong income that time, anong gagamitin natin? Di ho ba? So, ganun. Sa Ilocano ang tawag, agsakbay pay, maaros pay. So, that is my conclusion at dagdag lang po, sa bawat ating ginagawa, sa ating pagpupursige ay huwag nating kakalimutan na magtiwala sa Panginoon at humingi ng kalakasan ng ating isip, ng ating puso, ng ating mga gawa at kalakasan para magpatuloy na tumulong sa kapwa. Yan lamang po. Hindi po ako makapagtatagal. God bless po. Nakasab po si Kwan. Shout out po sa inyo po.